atihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag Philippine Standard Time, 16 minutos na ang nakalipas sa taknang alas 6 sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa ang mga balita dali sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, Petsa 29 sa bulan sa Oktobre, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sini Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na naman kita 57 dias, 57 days to go before Christmas.
Mga kabombo, una kita sa aton sinima headlines sa mga balita lokal. Kapin 17,000 ka mga pumulo sa Negros Occidental nag-evacuate bangon sa pagbaha dala sa madamol nga ulan nga dulot naman ni Bagyong Paeng. Probinsya sa Negros Occidental yarag gihapon sa idalam sang tropical cyclone wind signal number 1 subong nga aga bangod sa Bagyong Paeng. Samtang pila ka mga pumulo sa inubaan nag-evacuate man bangod sa baha. Pila ka mga balay sa banwas ang Kawayan na anod sang tubig baha kahapon. 11 ka mga evacuation centers sa Bacolod gina-utilize karon bangod sa pagsaka sa level sang tubig baha. Balita national, numero sang patay bangod sa flash flood sa pinakabahin sang Mindanao bangod sa Bagyong Paeng nagsaka na sa 67. 17 ka mga tawo patay sa pagbaha kag landslide sa banwas ang Datu Udin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Linibo naman ka mapumulo sa Central and Eastern Visayas nagatinan pa sa mga evacuation centers bangod sa Bagyong Paeng. Fivox nag-issue sang lahar advisory para sa Mayon Volcano bangod sa madamol nga pagulan. Balita naman, international Russia nagmobilize na sang 300,000 ka mga reservists para sa away batok sa Ukraine. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel kag gasolina ginalauman niya maganubo sa Martes sang aga. Balita naman sa inampang Pinay tennis player nga si Alex Yala sulod na sa semifinals sang torneo sa France. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon liton kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Nagdangat sa kapin 17,000 ka mga residente sa probinsya sa Negros Occidental ang nag-evacuate bangod sa pag-ulan kag pagbaha nga dala sang Bagyong Paeng. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Provincial Disaster Management Program Division or PDMPD Head Zifar Gerhard Kailian, 8 ka mga LGUs ang nag-report sa evacuation. Santo naman sa report sa Provincial Social Welfare and Development Office o kon PSWDO nga ginakipan sa mga masunod. Banwas sang Calatrava nga mayara sa napulo ka barangay nga apektado kung sa din mayara sang 767 ka pamilya o kon 3,835 ka mga individual ang nag-evacuate. Sa syudad sa San Carlos mayara sa 5 ka barangay, 102 ka pamilya o kon 524 ka mga individual nga apektado. Sa banwas sang Ibi Magalona nga mayara sa 1 ka barangay ang ginabugusan sa 90 ka mga pamilya o kon 242 ka individual nga apektado. Syudad sang Bago, 1 ka barangay nga mayara sa 4 ka pamilya o kon 11 ka individual. Banwas sang Valladolid nga may 9 ka barangay apektado ang ekipan sang 2,589 ka pamilya o kon 11,561 ka mga individual. Sa Moises Padilla nga may 1 ka barangay, 1 ka pamilya nga ginabugusan sa 4 ka individual nga apektado. Sa Banwas sa Inubaan nga may 5 ka barangay kung sa diin 195 ka mga pamilya o kung 637 ka mga individual ang apektado. Samtang sa syudad sa Cabalcalan may 1 ka barangay nga ginakipan sa 25 ka pamilya o kung 65 ka mga individual ang apektado. Sa Kabugusan nagdangat sa 3,733 ka mga pamilya o kung 17,011 ka mga individual ang nag-evacuate kung sa diin 326 ka mga pamilya o kung 1,239 ka mga individual ang nagatinan sa evacuation center. Samtang nabilin nga 3,347 ka mga pamilya o kon 15,732 ka mga individual ang temporaryo nga man nga nagadayon sa ilang mga mata o kon outside evacuation centers. Wala pa sa update ang PDRRMO angon sa landslides. Samtang ginamonitor man sini isa ka reported nga missing sa Banwas Inubaan. Apang ini ang antes pamansang Bagyong Paeng na report nga nadula. Naibuloan nga ang gobernador sa probinsya ang nagdeklara na sang red alert. Ginabatean naman sa Local Disaster Risk Reduction Management Office sa Banwa sa ilog ang tubig nga magdaludo nagikan sa Negros Oriental kung sa din tupa naman ang pagsaka sang tubig sa nasamit nga banwa. Nagpanunduman ini sa tanan nga mag-ulo aligmat bangod sa high tide kag sa pag-ulan nga dala naman ni Bagyong Paeng. Nagpanugyan man ini sa tanan nga kung may ginapaligayon nga preemptive evacuation, mag-evacuate na giliyon agon malikawan ang mga insidente.
No, so ang preemptive evacuation, mandatory evacuation is necessary, has to be conducted, no, para sa safety, no. Again, our governor is always telling us, let us pray, let us prepare, and let us be proactive in our emergency, no, or sa ating mga disasters, no. Ang kabayan sa pagpahig ni Negros Occidental Provincial Disaster Management Program Division Head Zifar Gerhard Kailian. Samtang subong nga aga nagapabilin gyapon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang probinsya sang Negros Occidental bangod sa Bagyong Paeng. Aton chekaron ang dalagan sang panahon nagikan sa Bombo Weather Center upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in! Yes, Bombo Jazz, kag mga kabombo, nagsaka na sa severe tropical storm category ang Bagyo Paeng, samtang yara sa kadagatan sang Vera Catanduanes las 2 kaina sang kaagahon. Ang bagyo ang nagtabok na sa southern tip sang Catanduanes kag natalana na nga maglandfall sa Camarines Sur. Ang sentro sang severe tropical storm Paeng ang ulihi nga nasipatan nga nakabase sa vicinity sang Siruma, Camarines Sur. Ini ang nagadala sang waskog nga hangin nga nagadangat sa 95 km per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob 160 km per hour. Ang bagyo ang padayon nga nagahulag padulong sa west northwest nga direksyon sa kadasigon nga 30 km kada oras. Ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang Camarines Norte, northern portion sang Camarines Sur, northern kag eastern portion sang Quezon, kalakip ang Pulillo Islands. Ang storm force winds ang makatuga sang moderate tub-tub signifikante nga pagpanghangkat sa kabuhi kag propiedad. Yara sa signal number 2 ang Albay, Sursugon, northern kag western portion sa Masbate, kalakip ang Ticao kag Burias Islands, nabilin nga bahin sang Camarines Sur, Marinduque, nabilin nga bahin sang Quezon, Laguna, Batangas, Cavite, Metro Manila, Rizal, Bulacan, southern portion sang Aurora, central kag southern portions sang Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bataan, Zambales, southern portions sang Pangasinan, northern kag central portions sang Oriental Mindoro, northern kag central portions sang Occidental Mindoro, kalakip ang Lubang Islands kag Romblon sa bahin sang Luzon. Yara man sa signal number 2 ang western portions sang Northern Samar sa Visayas. Mamatyagan sa nasamit nga lugar ang gale force winds nga makadala sang minor tub-tub moderate nga pagpanghangkat sa kabuhi kag propiedad. Signal number 1 ang Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Ilocos Sur, La Union, nabiling nga bahin sang Aurora, nabiling nga bahin sang Nueva Ecija, nabiling nga bahin sang Pangasinan, nabiling nga bahin sang Oriental Mindoro, nabiling nga bahin sang Occidental Mindoro, northern portion sang Palawan, kalakip ang Kalamian kag Cuyo Islands, kag ang nabiling nga bahin sang Masbate sa bahin sang Luzon. Samtang sa Visayas, yara man sa signal number 1 ang Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, kalakip ang Bantayan kag Camotes Islands, Bohol, Negros Occidental, Negros Oriental, Guimaras, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Siquijor, kag nabiling nga bahin sang Leyte sa Visayas. Kasubong man sa Danagat Islands, Surigao del Norte, kalakip ang Siargao, kag Bukas Grande Islands, kag ang Camiguin sa bahin sang Mindanao. Ang mabaskog nga hangin nga dala sini ang magatuga sang minimal tub-tub minor nga pagpanghangkat sa kabuhi kag propiedad. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Gracelyn Lubaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mo yung sa aton sining mga pinalangga mga tagpalamati mo yatong aton sining iya nga pinaka-latest update sa weather report naton sa dalagan sa aton sining panahon ag samtang dugang nga balita lokal nagpatigayon sang preemptive evacuation ang banwa sa Inubaan, Negros Occidental kasunod sa pagbaha dala sang bagyong Paeng kahapon. Sa interview sang Bombo Radio Bacol kay Inubaan Mayor Dafa Anthony Reliquias, 4 ka barangay ang apektado sa pagbaha sa
Banwa kung saan natumod man sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o kung MDRRMO nga gilakipan sa barangay Kulipapa, Asya, Alim, kag Bulwangan. Sunod sa kay relikyas ang mga apektado nga lugar, Lunsay Coastal Barangays kung saan delikado sa tiyon nga mag-inulan bangod sa flash floods. Sunod sa alkalde, nagpatigayan sila sa preemptive evacuation bangod ginalauman na nga magasaka ang level sang tubig bangod sa taob kag tubig baha. At sunod sa pag-ulan, dala naman sa bagyong Paeng. Gipahayag man sininga sang alas 2 ang takna sang hapon kahapon, personal ini nga naglibot sa Banwa agod nga may baluan nga kag makita na sitwasyon sa mga pumuluyo. Nagdagat naman sa 200 ka mga individual ang nagpabilin sa mga evacuation centers samtang iban ang mga pumuluyo apektado sa bagyo ang nagpadulong man sa ila sini nga mga himata. Nakapadala naman ini sang hot meals, tubig, food packs kag bulong sa mga evacuation centers sa Banwa samtang gina-verify pa nila sa karon kung ang ginapakita nila nga missing nga mangisda sang Martes sa Oktubre 25 ang bangkay sa mangisda na sapuan sa syudad sang Sipalay samtang nag-rescue Manila ang duha ka sakay sang bangka sa Banwa sa inubaan sa bulig sang Coast Guard, DRRMO, Maritime Police kag Bantay Dagat matapos ini ang gamayan lamang o konjutayan na lamang nga maanod. Aminado man ini nga mayara sang kabudlayan sa pagpatuman sang preemptive evacuation bangod may mga pumuluyo nga nagapamalibad bangod sa ilang mga ginasagod nga makasapatan kaangay sang Carabao apang ang alkalde ang nagmando na sa mga apektado nga barangay nga ipatuman gid ang preemptive evacuation. Nagapadayon ang monitoring o kung nagapadayon ang monitoring sa Inubaan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa lalagan sang panahon sa pagpanguna sang alkalde. Nagpanuwagan naman ini sa mga magapauli sa Banwa sa Inuban nagikan sa Bacolod nga ang dalan Cartagena ang hindi maagyan. Subong nag-amat-amat naman buno pang ulan, no? So subong gabi nabantay kita sa aton nga incident command center. Kagina dali sir nara nga lapit manunod nga pampos no sa barangay Sangki. Oo. Pero naluwas nato na to sa joint nga operation sa aton Maritime Coast Guard kag sa aton DRM Pagbantay Dagat. Kabay sa pagpayag ni Lubaan Mayor Daf Anthony Reliquias. Samtang ginkumpirmar sang alkalde sang Banwa sang Kawayan, Negros Occidental nga pinakamadamo nga evacuee sang Banwa nagikan sa barangay Kaliling, Kawayan. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Kawayan Municipal Mayor John Ray Tabuhara, nagapadayon ng ilang follow-up kag pagpang-interview kaupo ng katapos ang Department of Social Welfare and Development o DSWD agud niya makadihon sang report nga ipasa sa probinsya kag ma-forward sa regional office ang nasambit nga ahensya. Suno kay Tabuhara ang naanod nga balay ang yara sa higad sang dalan kag malapit sa taytay kag himo sa light materials kung sa diin naanod bangod sa mabaskog nga currents sang tubig. Ginabanta sang alkalde nga nagdangat sa duha tubtub 3 ka balay ang naanod sang pagbaha. Sunod diri sa bukid nagalin ang tubig nga nagdala sang pagbaha sa Banwa sang Kawayan bangod humalin pa sang Huwebes ang wala untat nga pagulan. Ginpapauli man sang alkalde sang temprano ang mga empleyado sang municipal hall. Ginpayag sang alkalde nga ang bahin sang barangay Kaliling ang ginbaha kahapon ang masami nga ginabaha bangod nahamtang ini sa naidal nga bahin sang barangay. Sunod kay Tabuhara wala man sang missing kag wala man sang casualty sa nagluntad nga pagbaha sa Banwa. Ang sitwasyon diri subong anong tubig nagkanay-kanay na no kaway na kagina lang to tungod nga tuman sang halin kahapon nga ulan at kagina sang aga may flash flood so amo to di magyan nga gina sang hapon subong okay naman. Ang kabayan sa pagpayag ni Kawayan Municipal Mayor John Ray Tabuhara. Samtang gipahayag sa alkalde sa syudad sa Himamaylan, Negros Occidental, ang nagpatigay naman sang evacuation kahapon bangod sa nagasaka ang level sa tubig kasunod sa pagulan dala sang bagyong Paeng. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Himamaylan City Mayor Raymond Tungson Jr., nakanda naman ang mga relief goods nga ipanagtag sa mga evacuees. Sunod sa kay Tungson, mas maayo nga ginpa-evacuate na mga pumuluyo agon nga masiguro nga hilway ang mga ini. Nagbutang
Gidugang man ang syudad sa mga evacuation areas malapit sa lugar sa mga evacuees. Agud nga hindi mabudlay sa mga evacuees nga magbalik sa tagsa kapulian sa tion nga mag-subside ang tubig. Nagalaw man ini nga makabalik na sa tagsa-tagsa ka mga panimalay ang mga evacuees sa pihak ka bahin. Apisal sa na-experiensyahan bangod sa bagyo, nagapasalamat ini nga nagbalik na ang nag-evacuate bangod sa natabo ukon pagbulok sang ulan. Daga na lang naman we are starting evacuation na lang sa ipan nato nga mga kauturan para mas masigurado nang ginaton laki masid ako magabihan pagkakaroon kag dito pa magka-problema. Pero ready naman power sang city plus ang mga centers no nga gina on standby nga para effective sa evacuation. Ang kabay sa pagpag ni Mamalan City Mayor Raymond Tungson Jr. Samtang nakaalerto ang mga nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno sa Banwa sang Moises Padilla sa pagmonitor sa dalagan sang bagyong Paing. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Reynald Harege, ang pinuno sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRMO, naka-eksperyensya man sila sang pagmubunok sang ulan kahapon apang pagkahapon. Nagkanay-kanay naman, mayara man sang damages sa stillway kung sa diin, ginaplastar pa sang engineering office ang Banwa ang balor sang kalitan nga tugas ang nasambit nga bagyo. Ginpaag man sini nga wala ginpaagyan ang isa ka private road nga natiphag bangod sa pagulan nga dalasang bagyong Paeng. Nagapabilin nga isa ka pamilya ang nag-evacuate sa barangay Montilla sa nasambit nga Banwa. Naga-update man sila sa from time to time sa group chat nila sa MDRRMO para sa ilang monitoring sang dalagan sang panahon. Nagpanawagan man ni sa mga pumuluyo nga in kaso may emerhensya. Gilayon niya magpatawag sa magtawag sa contact numbers sang MDRRMO. May na-monitor man kita nga may mga damages kita gina-plastaran pa sa aton nga engineering office ang kosang damage sa duwa naton ka railway ang sa may Makagahay kag ang sa may barangay Montilla. Tanan natin nga mga public roads pasabol pa so far ang aton nga spillway. Ang kabayan sa pagpayag ni Reynald Harege, ang pinuno sang Moises Padilla Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Samtang duga nga balita mayara sang 11 tanan ka mga evacuation sites nga nagamit kahapon kasunod sa wala unta na pagulan dala sang Tropical Storm Paeng. Sunod sa kay Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office Head Dr. Ana Maria Laarne Pornan, ang 11 ka mga evacuation centers ang lakipan sa barangays 1, 2, 16, 31, 36, Punta Taytay, Barangay Banago, Panukoy, Singkang Airport, Kagtakuling. Nagdangat sa 60 ka pamilya o 202 ka mga individual ang mga evacuees sa Barangay Banago nga mo ang may pinakamadamo kaginsundan sa 32 ka pamilya o 155 ka mga individual. Yan nagkaroon sa evacuation center sa Barangay Punta Taytay. Samtang aminado naman si Pornan nga may mga pumuloy nga nagbalibad sa pag-relocate apisal sa mga pagbaha kaangay sa Purok 7 sa may Barangay Banago kung sa din 27 ka mga individual ang nagpamalibad nga dalon sa evacuation center. Adugang pasini nga may mga barangay man nga naka-eksperyensya sa mga pagbinaha sa ilang mga dalanon apang nagapabiling nga sarang nga malabayan magluwa sa mga evacuees. Mayara man sa mga strandees nga kalabanan magatabo kontani padung sa Iloilo apang wala makadayon kasunod sang kanselasyon sang biyahe. Subahin sa mga barko ang mga stranded individuals so stranded individuals nga nagdangat sa 116 ang temporaryo nga ginpamtang sa evacuation center sa may Barangay Takuling. Total na itong evacuation center ng 11. Meron kita Barangay 31, Banago, Punta Taytay, 16, 2, 36, Panganukoy, Sintang, Takuling, and Barangay 1. Meron kita mga flooded areas that iba nag-refuse to be evacuated. Like sa Purok 80, sa Banago, may 27 that refuse to be evacuated. Ang kabay sa pagpag ni Bacolod CDRRMO Head Dr. Ana Maria Laarne Pornan. Samtang nagdangat sa 83 ka pamilya kung 280 ka mga individual ang nagpaligad sang gabi sa evacuation center sa Barangay Banago. Suno kay Department of Social Service Division akong DSSD Officer Jinky Layanin, nakaandan na sa mga taga-Barangay Banago ang magpadulong sa evacuation center sa tion niya mabaskog ang mga bagyo. Ginalauman man sila nga madugangan pa ang mga magapadulong sa evacuation
evacuation site, partikular na sa tion sang high tide nga nagapataas pa sa tubig baha. Alas 2 pa lamang kahapon sang hapon may mga pumuluyo nga nagapadulong sa evacuation center, partikular na mga taga Purok, Katilingban, samtang sila ang ginatipan naman sang DSSD, Barangay Council ng syudad pinaagi sa paghatag sang pagkaon kag matulugan. Suno kay layanin 82 ka mga kabataan nga lalaki kag 59 ang mga babayi nga yara sa evacuation center sa Barangay Banago, samtang ang mga senior citizens ang ginbugusan sang napulo ka lalaki kag 11 ka babayi, mayara man sang duha ka mga persons with disability o kon PWD kag 8 ka 4-piece. Panumdum sini sa mga yara sa evacuation centers nga kun may kinahanglan magdangup lamang sa mga DSSD officers, Barangay Council o kon sa opisyales sang syudad. As of this 10 p.m., mga to, yung number of families is 83 with 280 individuals. Pero daw may ara pa kaya iba nagakaming pa kay tungod sa high tide bala. Ang iba nagahimos nga makinadto pa man di. Mga 2 o'clock ari na di sila. Do naanad naman gid sila nga every time may mga example lamon ni mga bagyo, automatic naman sila nga makadto di sa evacuation center. Ang kabayan sa pagpayag ni DSSD Officer Jinky Layanan sa evacuation center sa Barangay Banago. Samtang dugang balita lokal, nagdangat na sa 15 ka mga purok sa may barangay Punta Taytay ang nag-evacuate bukod sa pagbaha kasunod sang mabunok nga pagulan dala sang bagyong Paeng. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay punong barangay Alma Palma sang barangay Punta Taytay, madamo sang ginpang evacuate bukod ang mga balay ang ginsulod na sang tubig baha bukod sa pagulan dala sang bagyong Paeng. Sunod sa kay Palma, 3 lamang ka sitio sa ila barangay ang wala may pektuhan ini ang lakipan sa Purok Siwol, Purok Makawiwili kag Purok Paraiso. 42 ka mga pamilya o 155 ka mga individual ang nagpabilin sa evacuation center sa barangay Punta Taytay. Nagrenta naman ang barangay sang submersible agud nga mapasuyupan ang mga drainage systems sa barangay agud nga makagwa ang tubig sa baybay. Ipayag man ni Palma nga inilamang ang una nga tinuon ang natabuan na sabit nga pagbaha sa barangay. Nagpanugyan man ini sa mga residente nga luyag magkuha sang food packs kag bulong magpadulong lamang sa evacuation centers. Ginpadulungan man sa katapos ng DSSD ang barangay Punta Taytay nga nag-evacuate agud nga maghatag sang food packs kay ban pa nga mga kinahanglanon. Nagbulig man ang Philippine Red Cross sa mga evacuees kag ginpadulungan man sa personnel sa Philippine National Police agud nga mapabilin ang kabugusan nga seguridad. 34 pamilya sa eskwelahan, almost 155 individuals. Ang ginimo sa barangay, kasi mga nan, pagkunan nila kanina ng DSSD, kay kulang ang food packs, kay ang gin-count naman sa temprano, mga 34 pamilya, subos-sobra na 40. Ang nangyimo sa barangay, na kada makagawad ko, ginpakatuan ta ng mga purok, ginpabuangan ang para makalusot sa baybay ang tubig, at least makagawa sila panimalay, kay ang kabay sa pagpayag ni punong barangay Alma Palma sang barangay Punta Taytay. Samtang sa barangay Masilingan naman, wala sa mga evacuees apang punong barangay nagapadayon sa pagmonitor sa update sa bagyong Paeng. Samtang ginpasalig sa Department of Social Services Division akong DSSD officer nga may maayo ang kahimtangan sa mga na-stranded nga mga individual nga yara sa evacuation center sa barangay Takuling. Suno kay Social Welfare Officer 1 Patricia Ismino, wala na sila naga-expectar sang dugang mga evacuees nga magapadulong sa nasambit nga evacuation center, kundi magaka-akomodar na lamang sa mga na-stranded nga mga pasahero bangod sa kanselasyon sang biyahe sang mga barko. Payag ni Ismino nga ginahatagan nila sang habol kag panyapo ng mga nagkala-stranded bangod aminado sila nga ang importante sa mga ini amo ang may makaon kag may matulugan. Nagpanagtag man ang mga ini sang paracetamol in kaso nga may maglain ng pamatsyag. Pasalig ni Ismino nga sa tion nga may pumuluyo nga magpadulong sa evacuation center bangod sa pagbaha, willing nga mag-akomodar ang syudad tubtob nga may nabilinping ang pangapwesto sa evacuation center. Patag sini nga bangod sa wala untat nga pag-ulan, nagapanguna nila nga prioridad mo ang safety sang pumuluyo. Nagpangabay man ini sa mga nagapangabay man ini nga maghulaw na ang ulan kag makatabok na mga na-stranded nga mga pasahero. Wala naman kami ga-expectar nga may madugang pabala sa ila. Bali, kung sinoding subong nga gastay, sila na lang gud ni ma'am ang expected nga numbers ng individuals nga ari di subong. So far, nang na-providean sila namon sang habol, pag meals gidya importante, nga makakaon sila bala, pag tululugan nila, temporary nga tululugan nila.
Ang kabayan sa pagpayag ni Social Welfare Officer 1 Patricia Esmino sa evacuation center sa barangay Takuling. Samtang isa sa mga napaslawan nga makatabok sa Iloilo Province ang pastor nga si Edgardo Dordas. Sunod diri siya ang gikan sa Pasay City, Iloilo. Kay nagtabok diri sa Bacolod sang Martes agon nga magtambong sa Pastors of Workers Conference. Matapos ang 4 ka adlaw magapauli na kuntan ini sa syudad sang Pasay apang nakanselar ang biyahe sa barko bangod kay bagyong Paeng. Sila ang gisugat sa seaport kapin las 7 sang gabi. Agon idulong sa evacuation center sa may barangay Takuling. Ginapasalamatan naman sini ang maayo nga fasilidad kag maayo nga akomodasyon nga ila na baton. Napahibalo naman sini ang iyang nga manghimata sa iya kaimtangan kag santo diri ginabaha man ang ilang mga pulian o kun ila sini balay sa Pasay City. Ginapabay kag ginapangamuyo sang pastor nga maghulaw na ang pagulan kag makabalik na sa pagbiyahe ang mga barko agon nga sila ang makapauli man sang hilway sa ila sini nga mga pamilya. Man marami man ang facilities, accommodations ang mga tao diri ni Mayor. Nami sa plaster makapahuway kami. May gin-provide sila nga kanon kag sudan. Dito gali sa amon baha man tong pabalo ko lang hindi nga anak puli bangod nga nasa stranded diri bangod sa bagyo. Ang kabayan sa panuaro ni Pastor Edgardo Dordas na stranded nga pasahero. Kag sa ato ng katapusan nga balita lokal, ginsiguro sang kongresista sa syudad sa Bacolod ang maayo nga akomodasyon sa mga na-stranded nga pasahero sa mga barko matapos naging kanselar ang biyahe. Matapos naging paidalom ang Negros Occidental sa Signal number 1. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, ginsaylo sang syudad ang mga na-stranded nga 116 ka mga pasahero sa Regional Evacuation Center sa Barangay Takuling sa syudad sa Bacolod. Suno kay Gasataya, kinahanglan niya maplastar ang mga pasahero bangod alas 10 pa lamang. Sang aga kahapon, nagpila na ang mga ini agod niya magtabok sa syudad sang Iloilo. Apang sila ang naabtan sang kanselasyon sang biyahe. Ang Regional Evacuation Center ang mayara sang kumpleto nga pasilidad kaya isang banyo kag shower rooms. Ginkalipay man sang kongresista nga may isa ka stranded nga pasahero ang nagkuha sang litrato bangod na namian ini isang pasilidad. Nagalaom man ang kongresista nga mag-resume na ang biyahe kasubong nga adlaw agod nga makapauli na mga ini sa tagsa nila kapanimalay. Padayon man niya ang monitoring sa DRRM office ang syudad sa update sang bagyong Paeng. Ang syudad ang nagpa-facilitate ng kwan. So far, check ako na taton dito. So, naplastar man dito ang aton ng mga stranded na makaturan going to Iloilo. No? Kaya sa barko na kuno kay around 10 sa ngaga eh. Yes, oo. Kaya ang ginpapanaog sila because of the cancellation sa Pabukan. Puli nga by tomorrow, ma-resume na ang barko para ang biyahe pa Iloilo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga. Liton kita makabombo sa aton sinigapanguna nga mga balita national. Nagsaka na sa 67 ang mga persona nga nagklamatay bangod sa pagluntad sang landslides kaglapnagon nga mga pagbaha sa Southern Philippines. Asa karon nagapadayon pa ang rescue operations sa mga minuro nga natapukan sa duta nga gitugas sang tropical storm Paeng. Kapon sang aga ang bagyo ang nag-usoy sa west-northwest ka direksyon sa Philippine Sea kung sa din ang sentro sini. Ang nasiplatan sa nasilingan sang Borongan City, Eastern Samar nga wala naman gilalauman sa mga disaster officials sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARMM o kon BARMM. Payag ni Nasrullah Imam, ang pinuno sa Maguindanao Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa BARMM nga ang mga fatalities and record gikan sa mga banwa sang Dato Udin Sinsuat, Dato Blas Sinsuat kag Upi. Samtang sila ang nagakangawa nga mahimo magsaka pa ang numero. Ang informasyon naging konfirman man ni BARMM Interior and Local Minister Nagib Sinarimbo. Nagdangat naman sa kapin 50 na report nga nagklamatay sa Dato Udin Sinsuat matapos ang bilog nga gabi nga pag-ulan ang nagresulta sa pagbaha nga may kaupod nga lutak mga bato kasubong man na utod nga mga kahoy nga naglubong sa komunidad santo sa Civil Defense Office sa amo nga lugar.
Samtang nagdangat naman sa 17 ang napatay sa banwa sang Dato Blas Insuwat kag upi nga ginluntaran man sang kaangay nga avalanches. Suno kay Imam, ginkakibot nila ang hitabo bangod hindi man masami nga ginabaha ang mga naigo nga banwa. Patag sini nga ang Maguindanao nga isa ka catch basin apang normal pa ang level sang tubig sa mga banwa malapit sa Ligwasan Marsh. Suno sa opisyal ang mga highland areas ang ginigo sang landslide nga gindugangan pa sa mga pagbaha. Payag naman ni Sinarimbo nga 11 ka mga lawas ang na-retrieve kagabi sa barangay Kusyong, Datuudin, Sunsuat matapos nga maapektuhan sang lapdagon nga pagbaha ang nasambit nga komunidad. Patag sining ang barangay Kusyong ang pinakamalala nga nahalitan sa bagyo kun sa diin nahimo nila nga ma-retrieve ang pila ka mga bangkay apang may mga nabilin pa sa idalom. Naka-rescue man sila sang pila ka mga residente matapos ang pag-awas sang tubig sa suba. May 6 naman ka persona nga nagapabilin nga missing sa Dato Blas Insuwat na pulo sa upe kag mayara man sang pipilagi kan sa Kusyong kag Datuudin Sinsuwat. Magluwa sa mga ini naka-record man sa madalong nga mga pagbaha sa siyam ka mga most rural towns sa Cotabato. Samtang linibo naman ka mga pamilya sa Northern and Eastern Samar ang nagpadulong sa mga temporary shelters kahapon. Ang sunod sa panganunsya sa pila ka mga gobernador sa forced kag preemptive evacuations agud nga ma-prevent ang pagkadula sang kabuhi gikan sa halit sang tropical storm Paeng. Kasunod sa anunsyo sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ug pag-asa sa posibilidad sa paglandfall sa bagyong Paeng sa Northern Samar kagabi, Oktubre 28, gilino naging mando ni Governor Edwin Ongchuan sa mga disaster teams nga kuhaon ang mga residente ngayana sa mga high-risk coastal areas sa ang probinsya. Ang gobernador nga ginpaidalom na sa red alert status ang tanan nga frontline disasters units ang naghingyo sa mga alkalde sang banwa sang Lapinig, Gamay, Mapanas, Palapag kag Lawang nga dal-o ng ilang nga mga pumuloy nga nagapangatubang sa risgo bangod sa storm surge, pagbaha o kung landslide sa mga ginpili nga evacuation centers para sa ila sini nga kahilwayan. Samtang payag ni Northern Samar Information Officer Allen Borbon o kon Berbon nga nagmando ang gobernador nga gamito ng mga provincial government vehicles para sa evacuation efforts. Samtang nagtuga man ang tropical storm Paeng sang pagka-stranded sang 1,468 ka mga pasahero sa watercraft kag vessels sa pila ka mga pantalan sa Eastern kag Central Visayas, ginanunsar ni Maritime Safety Advisory sa Philippine Coast Guard o PCG nga hindi magdubo sa 1,402 ka persona ang na-stranded sa Eastern Visayas gikan sa 384 ka mga rolling cargos kag 5 ka mga vessels as of 12 noon kahapon. Ang mga ports na na-cover sa ang PCG sa monitoring ang ginalakipan sa Baluartico Port, Dapdap Port, San Isidro Port, Maguinoo Port, kaga Naval Port nga kalabanan na hamtang sa probinsya sa Northern Samar. Samtang sa Central Visayas, 61 ka mga pasahero na stranded sa Negros Oriental santo sa Cebu Port Authority o CPA. Samtang 5 naman ka mga pasahero ang stranded sa Dumaguete Port. Alas 3 kahapon sang hapon ginmando sa Philippine Ports Authority ang suspensyon sang voyages gikan sa padulong sa pila ka mga port sa Eastern kag Central Visayas kangay sa Bohol, sa Base Port Tagbiliran nga ginalakipan sang port sa Blun, Gitafe, Talibon, Ubay, Hagna, Biliran, Base Port Ormoc, kag pantalan sa Baybay, Hilongos, Naval, Narpipi, Isabela, Isabel, Maasin, kag Palumpon. Sa Samar kan sila duman ang voyages sa ports of Burungan, Kabayog, Kalbayog, Kabalugan, Katbalugan, Giyan, kag San Isidro. Sa Negros Oriental kag Siquijor kan sila dong biyahe sa Base Port of Dumaguete. Nga ginalakipan sang Siquijor, Tagbilaran, kag Dapitan kasubong man ang mga port sa Gihulngan nga padulong sa Tanggil, Cebu, kag sa Larena nga padulong sa Dumaguete. Samtang sa ano katapusan nga balita national, bangod sa ginalauman nga heavy to intense kag at times torrential rain gikan sa tropical storm Paeng, nagpanaog na sang Lahar Advisory ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS para sa Mayon Volcano. Paandam sa PHIVOLCS na ang una o kung sabahin sang ulan dala sang bagyong Paeng ang maka-generate sang volcanic sediment flows o kon lahars asubong man muddy
stream flow sukon body runoff sa mga suba kag drainage areas sang bulkan mayon. Ginapanugyan man ang pagulo aligmat sa mga komunidad sa mga predetermined zones sa lahar kag mga iban pa nga mga hazards nga naagot sa bulkan. Sa Facebook advisory sang FIVOX ipagsining ang madugay nga madamol nga pagbunok sang ulan ang makatugas sang non-eruption lahars sa mga kasubaan o stream channels ka mga drains sa edifice sang bulkan mayon. Santo sa ahensya ang lahar kag sediment-laden stream flows ang mahimo magluntad sa Misi, Binaan, Anuling, Kirangay, Maninila, Masarawag, Mulad, Bukad, Nasisi, Mabinit, Matanag, kag Basod, Bantayan channels sa probinsya sang Albay. Adugang pa sa FIVOX ang lahar sa bulkan mayon ang makatang sa risgo sa mga komunidad nga nahamtang sa middle and lower slopes kasubong man ang mayara sa kilid sa nasabit nga channels nga may posibilidad sang inundation, burial kag washout. Hugot nga ginapanugyan sang DOST FIVOX ang sa komunidad kag local government units sa nasabitan nga malugar nga yara sa risgo nga padayon nga nagabantayan ang hulag sang panahon kag magpadigayon sang preemptive response measures para sa kailwayan pumuluyo gikan sa halit nga dala sang tropical storm Paeng. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kag amoy ato pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday. TGIS kita mga kabombo. Oktobre 29, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton siniya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mga kabombo, yara na lang kita sang 57 dias, 57 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd edition. Upo naman sa Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis na padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagbasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, baha! Halos tanan nga laragway nga sa social media imo makita amo ang malubog nga tubig sa palibot tugas ang baha. Makita man ang mga nagakaguba nga puluyan sang mabasko nga daludo sang tubig, ini ang ginagyan. Hindi lang isa ukon makaduha, kundi madamo nga beses nga ini ang imo makita. Amo ini ang ginatuga sa paglain sang panahon. Kasami ko ng aton pungsod, mabinagyuhon. Gani gobyerno gilayon nga nagapangandam. Timprano pa ila na nga ginapanawagan. Mga rescue team gindeploy sa mga lugar nga kasami, ginabahaan. Agod nga kabuhi isang katawhan ang mapangapinan. Kung nag-abot sa aton ang kaangay sini nga trahedya, inibangod nga ang aton kabukiran kalbo na. Pinangubos kapulod ang mga kakahuyan nga mo kuntani ang makapugong sang daludo sang tubig ulan. Wala man abi ni sang gobyerno na pangapinan batok sa sakon nga mga katawhan. Ano abi kay posible ang yara sa gobyerno may partida man sa manggad nga ang kabaylo pagkaguba sang kagulangan. Ang ini nga panguna-una ay pananawa ng ginpadala ni Arnolfo Solano sang Murcia, Negros Occidental. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabirigid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Sabado, Oktubre 29, taong 2022, sa Christmas countdown, 57 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating ulat panahon, yung bagyong Sipaeng lumakas pa habang nanalasa ngayon sa may Bicol Region. 2 landfall na ang naitala dyan sa lugar ng Catanduanes at Karamuan, Camarines Sur, habang isa pang bagyo naabo na naman sa silangan ng Mindanao. Ang bagyong Paeng hindi gaanong malakas nang unang maglandfall kaninang madaling araw ayon sa ilang local official dun sa Catanduanes. Samantala naman, halos 70 na ang nasawi habang marami pa ang missing sa nangyaring pagbaha at landslide dun sa Maguindanao del Norte. Yung mga otoridad patuloy nangangamba na madagdagan pa ang mga patay sa natura namang lalawigan. Intensified evacuation ipinatupad sa lungsod ng Naga habang nasa 3,000 families sa Region 6 nasa evacuation center. May naitala na ring missing, landslide at may bahay din na inanod. Samantala pa rin, mga dismayadong pasahero abay nagpalipas po na magdamag sa pantalan dyan sa Maynila sa North Harbor matapos kansilahin din ang mga biyahe ng mga barko dalan pa rin sa sama ng panahon. At ilang mga bayan naman sa Leyte na nanatiling lubog sa baha dahil sa bagyong Paeng. Walong mga mangingisda naman missing sa kasagsagan ng bagyo. At sa atin namang business news, panibagong rollback sa presyo ng langis habang taas presyo naman sa liquefied petroleum gas o LPG ang dapat daw asahan. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, kunin muna natin ang lagay ng panahon na malawakang pong nananalasa itong bagyong Sipaeng, halos Luzon, Visayas at Mindanao. Mula sa Bombo Weather Center, Bombo Weather Update. nandoon si Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis, nasa na ngayon ang bagyong Sipaeng at yung mga lugar na patuloy ngayong binabaha at gina rin itong nananalasa itong matinding mga pagulan na Bombo Dennis. Nananalasa pa rin dyan sa parte ng Bicol Region ang sentro nitong Bagyong Paeng na ngayon ay nasa severe tropical storm intensity ang taglay na hangin. Ibig sabihin mas malakas pa siya kumpara kahapon. Nagkaroon kasi ng paglakas pa yung naturan sama ng panahon sa nakalipas na magdamag matapos ang landfall dyan sa bahagi ng Catanduanes. At ipinapakita natin sa ating satellite and surface data sa pamamagitan ng himawari ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration na hindi lang iisa ang ating tinutugay-gayan. Bagamat tayo nakaabang sa epekto ng Bagyong Paeng, meron pa tayong tinitingnan na isa pang tropical depression. Isa na huyang bagyo at nasa layong 1,400 kilometers away sa ating landmass, partikular dyan sa silangan ng Mindanao. At sa data nga ng Pag-asa, mga kabombo, mga Kastar Nation, ang sentro ng Bagyong Paeng ay namataan dyan sa bisinidad ng Siruma sa lalawigan ng Camarines Sur at ang kanyang pagkilos ay pakanluran, hilagang kanluran sa bilisyan na 30 kilometro bawat oras. Mas mabilis ho ito at inaasahan na magpapatuloy sa ganyang kabilis na pagtahak sa mga lugar dyan sa Kabikulan bago tatawid naman doon sa may parte ng lalawigan ng Camarines Norte. Ang taglay na lakas ng hangin nito ay 95 km per hour at yung gustiness pumapalo ng 160 km per hour. At dahil nga nasa severe tropical storm category, nagtaas na ng mga babala ng bagyo dito sa ilang parte ng ating bansa. At kung mapapansin natin, ang kulay
dilaw ay nag-i-indicate ng signal number 2. Ang kulay orange naman nag-i-indicate ng signal number 3. Yung kulay sky blue ay signal number 1. So mapapansin natin, halos buong Pilipinas, hindi man totally lahat pero malaking bahagi ng ating bansa nasa ilalim ngayon ng tropical cyclone wind signals. At yung may mga kulay na yan, ibig sabihin, yan yung mga apektado. Bagamat may ibang parte na inuulan din, hindi man ito direktang dulot ng bagyong Paeng, pero nai-intensify, na-enhance ng umiiral na bagyo yung iba pang mga weather system sa ating bansa. At dito nga mga kabombo, nakataas ang tropical cyclone wind signal number 3 sa lalawigan ng Camarines Norte mula pa po nitong nakalipas na hating gabi, at yung northern portion ng lalawigan ng Camarines Sur at northern at eastern portion ng lalawigan ng Quezon, kabilang yung isla ng Pulilio dyan po sa bahagi ng eastern section ng ating bansa. At karagdagan pa na nasa ilalim ng babala ng bagyo ay signal number 2, nakataas naman dyan sa Albay, Sorsogon, northern at western portion ng lalawigan ng Masbate, pati na yung Ticao at Burias Island, nalalabing parte ng lalawigan ng Camarines Sur at Catanduanes, Marinduque, nalalabing parte ng lalawigan ng Quezon at Laguna, Batangas, Cavite, Metro Manila, Rizal, Bulacan, southern portion ng Aurora, central at southern portion ng Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bataan at Zambales. Dahil nga napakarami ng mga lugar na nasa ilalim ng babala ng bagyo, ay pinaghiwa-hiwalay natin itong data para na rin sa kabatiran ng ating mga kabombo, mga ka-Star Nation. Signal number 2 rin kasi ang umiiral dyan sa may parte ng yung southern portion ng Pangasinan. So yung mga nandyan sa Pangasinan ay maghanda-handa, bagamat hindi pa nakakaranas agad-agad ng mga pagbuhos ng ulan, ay kinakailangan natin ng iba yung pag-iingat at paghahanda, lalo't bahain din yung ilang parte dyan sa lalawigan ng Pangasinan. Yung northern at central portion ng Oriental Mindoro, northern at central portion ng Occidental Mindoro, at kabilang yung Lubang Island at lalawigan ng Romblon. Samantala, dito pa sa parte ng mga lugar dyan sa Visayas, nasa signal number 2 pa rin, hindi pa tinatanggal, hindi pa lift. Yung signal number 2 dyan sa western portion at northern Samar ang apektado. Ibig sabihin, malalakas na hangin pa rin ang mararanasan. Kahit yung sentro ay nananalasan na dito sa Luzon, dyan sa may parte ng Visayas, meron pa rin nakataas na alerto bilang 2. Samantala, latag din itong alerto bilang 1 o signal number 1 sa parte ng Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Kalinga, Oriental Mindoro at nalalabing bahagi ng Occidental Mindoro, maging yung northern portion ng Palawan. Nandun yun ito sa kabila, pero nasa signal number 1 din, kabilang yung Calamian at Cuyo Island. Yung natitirang parte ng lalawigan ng Masbate, signal number 1 din ang umiiral. At dito mga kabombo ay nakataas din ng signal number 1 sa nalalabing bahagi ng northern Samar, natitirang bahagi ng Samar, eastern Samar, Biliran, Leyte, southern Leyte, Cebu, kabilang na yung Bantayan at Camotes Island, Bohol, Negros Occidental, Negros Oriental at maging ang Guimaras, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo at bahagi ng Siquijor. Mga kabombo, may mga karagdagan pa galing naman sa Mindanao. Ibig sabihin, ganun talaga kalawak. Nasa 500 kilometers ang radius ng mismong bagyo. Pero yung outer rain band ay umaabot, lagpas pa sa mga isla ng Pilipinas. At dahil nga dyan, signal number 1 din ang nakataas doon sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, kabilang yung Siargao at Bukas Grande Islands at maging sa bahagi ng Camiguin. Dito nga mga kabombo, sa tracking ng Pag-asa ay lumalabas na magpapatuloy siya sa pagtahak sa mga kalupaan at nakapag-landfall na, 2 pagkakataon na, yung landfall, Catanduanes at
Karamuan. Ito'y dinarayong lugar, yung pasyalan dyan sa lalawigan ng Camarines Sur at ngayon ay binabaybay niya yung area ng Kabikulan, lalawigan ng Camarines Sur at ine-expect na ito'y dadaan din sa may parte ng Camarines Norte bago magtutuloy-tuloy naman at muling maglalandfall sa may bahagi na ng lalawigan ng Quezon. So expected yan, maging dito sa Metro Manila ay pinag-iingat yung ating mga kababayan, mga kabombo, mga ka-Star Nation na maghanda dahil tayo ay daraanan din halos lalagpas yung bagyo pinakamalapit dito sa Metro Manila kaya iba yung pag-iingat dahil siya ay nasa severe tropical storm level. Bombo Elmar? Bombo Dennis, nababanggit mo yung Metro Manila na nasa signal number 2, mga more or less ano kayang mga estimate dito na lalapit siya ng gusto, mga what time at least dilan sa makapaganda rin at least kahit paano, Bombo Dennis. Muli natin papakita yung tracking nitong bagyo Bombo Elmar at kung mapapansin yung pinakamalapit na lokasyon niya ay sa itong bahagi na ng bago magpalit ng petsa. Ibig sabihin mga hapon o gabi ay mararanasan na natin dito ang epekto ng bagyong Paeng dito sa Metro Manila. Magtutuloy-tuloy ito depende sa bagal o bilis ng bagyo. Yan yung oras na ina-expect natin na may experience ang hagupit nitong bagyong Paeng. Bombo Dennis, ang sabi ng ibang mga nakapag-obserba, hindi naman ganun katindi yung lakas ng hangin. Pero yung ulan na Bombo Dennis, grabe You can just imagine yung mga reports sa ating mga himpilan at mga impormasyon ating natanggap dyan sa Mindanao, Western Visayas at ilang pang lugar sa bansa ay talagang nilulubog siya nitong bagyong si Paeng na mga dala nitong mga pag-ulan na Bombo Dennis. Diyan kayo din ba ang posibleng maranasan pagsapit nitong malapitan ng bagyo sa lugar ng mga Quezon Province, Metro Manila at iba pang lugar, Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Elmar. At yung taglay na ulan nitong bagyong Paeng, 2 hanggang 3 linggong buhos ng ulan ang halos na pinagsama-sama at ito yung bumabagsak dyan sa mga lugar na kanyang dinadaanan. Kaya nga hangad natin medyo bumilis itong bagyo. Wala na tayong magagawa. Ito na talaga yung takbo ng naturang bagyo. Pero sana medyo bumilis yung kanyang takbo para hindi gaanong mababad sa mga pagbaha yung mga lugar na kanyang dinaraanan sapagkat napakapanganib. Kahit nga sabi, ito'y severe tropical storm lamang kayang-kaya ng mga kabahayan dyan sa mga lugar na dinadaanan. Kaya lang, nakababad na ng ilang araw sa tubig. Hindi pa dumadaan ang bagyong Paeng, nakababad na sa tubig. So ang tendency, pagka dumaan ang isang malakas na bagyo kahit normal na puwersa ng isang bagyo, yung kanyang hangin na nasa 95 kilometers per hour. Actually, kayang-kayang i-injure sana. Kaya lang, dahil nga babad na sa tubig, nabubuwal yung mga puno, na gigiba yung mga bahay dahil nga ilang araw na nakakaranas ng mga pag-ulan bago pa dumaan itong sentro ng bagyong Paeng. Bombo Dennis, doon sa manonood sa atin sa social media, itong official account ng Bombo Radio Philippines sa Facebook at YouTube, ay meron nakikita tayo dyan na letter D, dyan sa yung mapa dyan. Ano tong panibago na namang nagbabanta na bagyo, Bombo Dennis, sama ng panahon, mga anong buwan kaya ito, anong ilang linggo ito, papasok na sa teritoryo ng Pilipinas, Bombo Dennis? Maghatid ng masamang balita, kaya lang kailangan nating mag-abiso sa ating mga kababayan. Bombo Elmar, hahabol pa ito sa Oktubre. Hahabol pa siya sa Oktubre. Ibig sabihin, bago matapos ang buwan, nasa loob na ito ng Philippine Area of Responsibility. At tatawagin yan bilang bagyong Queenie. At inaasahan natin na medyo pattern pa rin dito sa bagyong Paeng ang kanyang magiging direksyon. Sana magkaroon pa ng mga pagbabago, depende sa makakapektong weather system. At sana hindi gaanong lumakas ang naturang sama ng panahon na ngayon ay isa ng tropical depression o mahinang bagyo. Pero bagyo pa rin yan, kinakailangan natin bantayan. Maraming salamat sa mga halagang impormasyon na yan. Ibinahagi mo, Bombo Dennis. At yan ang mga update mula sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala muna mga kabombo, habang nananalasa po ngayon dyan sa lugar ng Camarines Sur, itong bagyong si Paeng, maki-update tayo dyan sa Bombo Radio Naga. Kumusta ang lagay ng panahon ngayon dyan sa Camarines Sur, Bombo Radio Naga? Yes, na itong isinagawang intensified evacuation dito sa lungsod ng Naga, maging sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Camarines Sur. And ngayon nga, Bombo Esmar, ayon kay Allen Mayundanga, ang head ng CEPUS Naga
nagpautupad na sila kahapon ng forced evacuation, lalo na itong lokal na pamahalaan ng Naga. Katulong nga ang mga tauhan ng Management Incident Incident Management Team o IMT, BFP at iba pang mga kapulisan upang makuha ng lungsod. Ang layunin nitong zero casualty sa pagharap nga dito sa bagyong Paeng. And kanina nga Bombo Elmar, nag-landfall na itong bagyong Paeng sa bahagi ng Camarines Sur at dumaan na ito sa southern Catanduanes. And batay sa pinaka-latest na update ng sa recent landfall ay naitala ito sa bahagi ng Virac Catanduanes sa dakong 1:10 ng madaling araw kanina at dumaan nga ito sa Karamuan na Camarines Sur dakong 1:40 naman ng madaling araw kanina. And dahil din dito Bombermar, una nang nawalan ng koneksyon partikularmente na sa bayan ng Karamuan at natitira pang bahagi ng Partido area or ang 4th district ng Camarines Sur. And inaasahan nga natin na Bombo itong bagyo simula mamayang tanghali kung saan tatahakin na nito ang Bicol Peninsula. And idagdag ko na lamang Bombo Elmar, sa kasalukuyan Bombo Elmar, wala pa masyadong buhos ng ulan sa mga oras na ito as of reporting. And tanging pagbugso pa lamang ng hangin at panakanakang pag-uulan. Ngunit kanina naramdaman natin na Bombo Elmar yung pag-uulan bandang 4:00 ng madaling araw. And siguro hanggang kaninang dakong 6:00 naman ng umaga. And nakaramdam na din tayo ng pagkawala ng kuryente sa ilang bahagi ng Camarines Sur and maging dito sa lungsod ng Naga. And sa kabila nito, Bombo Elmar, sa kabila ng sunod-sunod na mga kalamidad na naitatala dito sa ating lungsod or partikularmente na dito sa bahagi ng Bicol Region, ay sinabi din ni Riondanga na halos sanay na rin ang lungsod ng Naga or ang lokal na pamahalaan ng Naga sa ganitong uri ng mga kalamidad dahil nga palagi na dinaraanan ng malalakas na bagyo ang Bicol Region kasama na dito ang lungsod ng Naga. And sa kabuuan ngayon, Bombo Elmar, batay doon sa huling itinalabas na data, nasa 482 na mga pamilya ang nailitas o katumbas ito ng nasa 1,495 na mga individual at nasa ibang mga evacuation area na sa lungsod kung saan 320 dito ang naitala o 320 dito ang adult male, 372 naman ang mga kababaihan, 66 ang lactating mothers and nasa 49 na mga PWDs, 94 senior citizens and 50 naman dito ang buntis at nasa 48 naman ang mga solo parents. And kaugnay nitong evacuation na isinagawa Bombo Elmar simula pagkahapon ay ayon naman kay Riondanga, wala naman silang naitala na kumbaga nakimatigasan pa sa pagsasagawa nitong evacuation. And kaugnay nito, Bombo Elmar, sa atin munang pakinggan itong bahagi ng naging pahayag mismo naman ni Sir Allen Riondanga. In-intensify po ng ating lungsod yung pag-evacuate. Especially so, yung atin na pong mga determined na mga lugar na talaga ng palagi namang binaba. Mga low-lying areas, patungo po doon sa mga designated evacuation areas ng ating pong mga barangay at ng ating pong lungsod. So yan na, Bombo Elmar, ang bahagi ng pahayag ni Sir Allen Riondanga, ang head ng Sepionada. How's that, Bombo Elmar? Sige, maraming salamat Bombo Kim sa mga impormasyon na yan at ingat kayo dyan sa Camarines Sur. Maraming salamat. So yan ang ulat live mula dito sa Bombo Radio Naga, Bombo Kim na para sa Pamasan Radio ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. What's the to Bombo? Maraming salamat Bombo Radio Naga, mga kabombo kasensya. May mga lugar kasi ngayon sa ating bansa nakakaranas na paghina ng komunikasyon dulot pa rin itong sama ng lagay ng panahon. Kaya medyo may mga naapektuhan po yung magandang daloy ng ating komunikasyon sa ilang lugar ng ating bansa dulot pa rin ng bagyong si Paeng.
Sa oras na ito, magpapakawala ng tubig sa Magat Dam mamayang alas 8 ng umaga. Ilang tulay sa Isabela unpassable na dahil sa mga pag-ulan dulot ng bagyong Paeng. Ating alamin mamaya ang karagdagang pang-detalye. Bombo Elmar. Standby, Bombo Radyo Kawayan, ano? At okay, nandiyan na raw Bombo Jane. Bombo Radyo Kawayan, ready na ba dyan? Bombo Jason, nandiyan ka na sa linya. Go ahead. Go. Yes, Bombo Elmar. Yes, maraming salamat, Bombo Elmar. Yes, maraming salamat, Bombo Elmar. Ang malakas na mga pagulan dito sa may lalawigan ng Isabela. Dahil dito nga ay magpapakawala ang Nia Marie sa 8 ngayong umaga dahil sa mga pag-ulan na dala ng bagyong Paeng. Sa naging panayam nga ng Bombo Radyo Kawayan kay Engineer Gilio Michael Dimoloy, ang Department Manager ng Nia Marie, sinabi niya na may mga pag-ulan sa mga watershed areas. Pangunay na sa may Nueva Vizcaya, kaya asahan yung pagtaas ng water elevation ng Magat Dam. Anya nagbigay ng abiso ng pag-asa upang maghanda na sila sa pagpapakawala ng tubig mula sa nasabing dam at bubuksan ng 1 meter opening ng isang spillway gate na katumbas ng 200 cubic meters per second na outflow. Ang pre-releasing Bombo Elmar, Bombo Jane ay paghahanda dahil sa batay sa forecast ng pag-asa ay malawak at malakas yung pag-ulan na dadalhin ng bagyong Paeng. Nakabatay naman sa mga mararanasang pag-ulan sa bagat watershed areas kung dadagdagan pa ang gate opening at papakawalan volume ng tubig. Tiniyak rin ni Engineer Demoloy na handa ang mga pasilidad ng Nia Maris sa nagbabadya na malalakas na pag-ulan. Paalala ngayon ng Nia Maris, Bombo Elmar, Bombo Jane na sa publiko kasunod ang pagpapakawalan ng tubig ng Magat Dam na iwasan yung pananatili, pagtungo sa at pagpastol ng mga alagang hayop malapit sa mga ilog. Ganito yung ating bahagi ng naging panayam kay Engineer Gilio Michael Demoloy. Nakatakda namang bukas ng alas 8 ng umaga is magbubukas tayo ng isang gate, preemptive release na naman to, in anticipation dun sa epekto ng bagyo kasi nakikita natin yung track ng bagyo, it will dadaan siya between dito sa Region 2 at saka sa Central Luzon and napakalawak yung kanyang coverage and talagang makikita sa track niya na magdudulot ng ulan dito sa ating watershed, particularly dito sa may Vizcaya and sa may Cordillera. So, na-expect din natin na malakas yung darating, maraming tubig, yung tubig ulan na dala nitong bagyo. So, gusto pa nating ibaba yung level ng ating dam para mas safe pa yung level natin at mas maraming ma-accommodate ng tubig ulan comes na dumating tong bagyo malapit sa atin. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Jane, hindi na rin madaanan ng anumang uri ng sasakyan ang ilang tulay sa Isabela na kinabibilangan ng Bacolod Overflow Bridge at Cabecera 8 Overflow Bridge sa may lungsod ng Ilagan, maging yung Kansan, Bagotari at Kabagan Santa Maria Overflow Bridge at Alicaucao Overflow Bridge dito sa lungsod ng Kawayan. Yan ang ating update mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo Radyo Kawayan, Bombo Jason. Pag ganyan na merong babala na pagkapakawala ng tubig mula sa dam ng Magat, ano naman ang gagawing paghahanda dyan at yung puspusang pagbibigay ng awareness sa mga tao dyan na posibleng daanan nitong pagtaas ng tubig kung sakasakali. Bagamat isang gate pa lamang ito Bombo Jason, hindi naman to yung todo-todo na pagpapakawala ng tubig. How's that, Bombo Jason? Alam mo, Bombo Elmar, sa tagal na rin itong dam, parang nasanay na rin yung mga tao, At bate naman sa mga LGUs, nakahanda rin. At every LGUs ay inaabisuan nga rin ng Nia Maris pag sila ay nag-abiso, Bombo Elmar. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Jason. Alright, Diyan sa lalawigan niya ng Isabela, yung lugar ng Region 2. At sa puntong ito, madako naman tayo diyan sa may bahagi ng lugar ng lalawigan ng Capiz, lalo na itong lugar po ng Rojas City. At maki-update din tayo diyan sa dilansan nito nakalipas pa lamang ng mga pagbaha ay meron nang naitala diyan mga paglilikas at check natin kung nagdeklara na rin sila ng state of calamity. Bombo Radyo Rojas, go ahead, Bombo Radyo, kumusta ngayon diyan ngayong umaga, Bombo Radyo Rojas? Yes, Bombo Elmar, Kamusta yung pasok natin dyan ngayon, Bombo Elmar?
You're coming 5x5. Napakalinaw mo ngayon na Bombo Radyo Rojas. Go ahead. Inailalim na no, sa state of calamity ang bayan ng Tapas sa lalawigan ng Capiz dahil sa pananalasa ng Bagyong Paeng. Ito ang unang bayan sa 10 munisipalidad sa Capiz na apektado ng pagbaha na nagdeklara ng state of calamity matapos aprubahan ng isang resolusyon ng Sangguniang Bayan ng Tapas. Ayon kay Vice Mayor Romel Somo, layunin ng kanilang hakbang para magamit ang Quick Response Fund ng Calamity Fund na gagamitin sa pagtulong sa mga residenteng labis na apektuhan ng kalamidad. Samantala, patay na ng matagpuan ng 28 taong gulang na si JP Buendia ng bayan ng President Rojas, Capiz, sa isang palayan doon rin sa Barangay San Roque, sa Tapas. Tumatawid sa ilog ang magkaibigan ng biglang tumaas ang level ng tubig. Maswerteng nakahawak sa kahoy ang kaibigan ni Buendia, ngunit malas ang biktima dahil tinangay ito ng rumaragas ang tubig. Sa kabilang dako, umabot na sa 1,300 at 14 na pamilya o 2,488 na individual ang kasalukuyang nasa evacuation center sa bayan ng Panay at Panitan. Nagpapatuloy rin ang evacuation sa mga residenteng nakatira sa mga coastal barangays dahil sa patuloy na pagulan. Nakatanggap na rin ng mga food packs ang mga evacuees mula sa gobyerno. Sa ngayon, nananatiling 10 bayan ang apektado ng tubig baha o lubog sa baha dito sa probinsya ng Capiz sa Bomboilmar. Okay. So, talagang lubog pa rin. Sa mga nakalipas na magdamag, Bombo Radyo Rojas, kumusta ang lagay ng panahon dyan? Nakaranas din ba kayo ng tuloy-tuloy ng mga pagulan? O natigil na to, Bombo Radyo Rojas? How's that? Yes, kahapon, no? Ang umuulan, tumitigil pagkatapos ng isang oras umuulan naman. Pero kagabi, Bombo Elmar, halos hindi talaga tumigil yung ulan, no? Buong dagdagan pa ng high tide, no? Kagabi, yun yung kinatakot ng mga residente, lalo na dito sa First District kasi nga halos kahapon nung nag-report tayo sa iyo, pwede pa makadaan doon sa mga bayan ng Panitan at Panay, no? Doon sa First District, pero mula ng hapon hanggang sa ngayong mga oras, hindi ka na makakadaan doon. Actually, kagabi nga, mayroon na nasaksihan na aktual na pag-rescue sa isang residente na humingi ng tulong, no? Sumigaw na lang siya ng malakas dahil yung bahay niya nasa gitna ng iyapad kumbaga, no? Ng taniman na. So, maswerte, mga 12:30 na, matagal-tagal rin siya bago na rescue at sinabi niya na hindi daw niya inakala, no? Na sa talang buhay niya, ngayon lang talaga tumaas na ganito ang level ng tubig, Bombo Elmar. So lumalabas na hindi nila akalain, maraming hindi nakapaghanda ba? Ibig sabihin na ganito katindi ang dadanasin ng mga pagbaha dyan na Bomboron? Ganun ba? Yes, tama ka dyan, Bobo Elmar. No? Hindi talaga akalain ang lahat. Maging ang Vice Mayor rin ng Tapas sa interview natin kagabi sa kanya, hindi nila inakala na ganito kabilis. No? Tataas ang level ng tubig dun sa bayan ng Tapas at minabuti na nila pa sa ilalim, no, sa state of calamity ang bayan ng Tapas. Hindi naman malakas yung hangin dito sa Capiz, pero yun talagang tuloy-tuloy na pagulan, no, Bobo Elmar, yung nagdala ng patuloy na pagbaha dito sa aming probinsya. Okay, doon sa hindi nakakapunta ng Rojas City, yung sa likod mo, anong pier yan? Pantalan ba yan dyan? Dyan karagatan dyan? Bomboron? We're just curious. Dito ito sa dagat dito, no? Dito sa Barangay Baybay natin na Bombo Elmar, dito sa siyudad ng Rojas po. Sige, maraming salamat, Bomboron. Ingat kayo dyan. Maraming salamat sa impormasyon. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News. Ito, si Bombo Ron Bulacan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng Capiz. Basta Radyo, Bombo! Todo pa salamat naman ng ilang mga opisyal ng probinsya ng Catanduanes na hindi naging super typhoon ang bagyong si Paeng nang maglandfall kaninang madaling araw. Iniulat ngayon ni Catanduanes Province Governor Joseph Cua nang tumama sa kanilang sentro ng bagyo dakong 1:10 ng madaling araw at tinatayang nasa less than 150 kilometers per hour ang pagbugso nito. Inilarawan pa nito na hindi ito katulad ng tumamang super typhoon
Typhoon Rolly noong November 2020 na marami ang na-wash out sa kanila. Ayon pa sa gobernador, mula pa kagabi ay wala na silang supply ng kuryente bilang bahagi ng pag-iingat. Sa ngayon, meron pa naman daw gumagana na komunikasyon sa kanilang lugar. Iniulat din ito na bago pa man ang landfall ng sentro ng bagyo kanina ay nagpatupad na sila ng preemptive evacuation sa ilang lugar. Sa ngayon, patuloy pa ang rapid assessment ng ilang mga lokal na opisyal upang malaman ang epekto ng pagtama sa kanila ng bagyong Paeng. Samantala, sa isa pang malungkot na balita, halos 70 na yung patay. Diyan po naman sa may bahagi ng Maguindanao del Norte, dulot pa rin ng malalakas na ulan at gina rin itong mga pagbaha. At may nakuang impormasyon mula doon si Bombo Gary Fersas. Nagdagdag pa ng puwersa ang 6th Infantry Campilan Division Philippine Army na tumulong sa rescue, search and retrieval operation sa mga bayan ng Maguindanao del Norte, Cotabato City at North Cotabato na grabing sinalanta ng bagyong Paeng. Sa huling datos na inilabas ng Ready Farm alas 9 nitong gabi ng Biyernes ay umakyat na sa 67 ang nasawi, 11 ang missing sa baha at landslide sa 3 bayan ng Maguindanao del Norte. Matindi rin ang pinsala ng bagyong Paeng na tinamo ng mga bayan ng North Ope, Dato Bla Sinsuat at Dato Odin Sinsuat. Ayon sa mga residente na nakaligtas ay biglang gumuho ang bundok at rumagasa pa ang baha, kaya marami ang nasawi at nawawala. Matindi rin ang pinsala sa mga alagang hayop, ari-arian at pananim ng mga residente. Samantala, inatasan mismo ni 6ID Chief at Joint Task Force Central Commander Major General Roy Galido ang kaniyang mga ground commanders na tumulong sa mga bayan na grabing hinagupit ng bagyong Paeng. Nag-uulat live mula dito sa Maguindanao, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo na Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Samantala, kaugnay nga niyan sa nangyaring napakarami ng mga nasawi dyan sa may lugar ng Maguindanao ay una rito inamin sa Bombo Radio ni Atty. Sinarimbo ng DILG BARM na nakangamba sila na madagdagan pa yung bilang ng mga patay dahil sa may mga barangays ang hindi pa raw napapasok ng Bangsamoro Government Rapid Emergency Action and Disaster Incidents at yung Rescue Unit kabilang yung mga missing. Sinabi pa ni Sinarimbo sa Bombo Radio na 11 munisipyo yung apektado kabilang ang syudad ng Cotabato kung saan 90% ng mga barangay sa syudad ang lubog sa tubig baha. Yung munisipyo naman apektado ng flash flood ay ang Sultan na Kudarat, Sultan Mastura, Parang, Cotabato, Dato Odin, Sinsuat, Dato Bla, Sinsuat, Upi, South Upi, Northern Kabuntalan, Ginulungan at Matanog. Iniulat din ng opisyal na kabilang sa isinagawa ang search and retrieval operation sa isang barangay sa Kusyong na manoy na wash out o natabunan ng tubig baha. Ang barangay Kusyong ay matatagpuan naman sa paanan ng Mount Minandar. Makipag-ugnayan muna tayo sa Philippine Coast Guard. Diyan po naman sa may bahagi ng Virac, Catanduanes. Dito po unang naglandfall kaninang madaling araw itong bagyong si Paeng. Kasama natin si Philippine Coast Guard at Lieutenant Senior Grade Esperanza Lazaro, ang commander ng Coast Guard Station sa Catanduanes. Batiin pa rin namin kayong good morning, Lieutenant Lazaro. Si Bombo Elmar to, ang aking co-anchor si Bombo Jane. Kumusta po kayo ngayong umaga dyan sa Catanduanes, ma'am? Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon pong umaga, ang hangin po dito ay malakas pa rin, kaya yung mga tao ay wala pa pong nakakalabas ng mga tao sa kanilang mga bahay. Tumama po yung bagyo dito sa isla, ang mga alas 10 po ng umaga. Lieutenant, paano may larawan yung paglandfall dyan ng bagyong si Paeng? Ito ba'y malalakas na hangin bang dala niya, mga pag-ulan? Paano po, ma'am? Opo. Ang pagtama po ng Paeng, hindi po siya katulad ng may halin tulad po natin siya. Kung ikukumpara po natin siya sa nakaraang Rolly, mas malakas po ang Rolly. Itong si Paeng po, hindi po kalakasan ng kanyang hangin. Kaya wala po masyadong mga debris po sa daan at wala din po masyadong apektado ng mga kabahayan. Salamat naman sa Diyos at kahit unang naglandfall dyan sa inyong lugar, kumusta ang response dito ng Philippine Coast Guard sa mga kababayan natin dyan sa Virac, Catanduanes? Lieutenant Senior Grade Lazaro, ma'am? Sa kasalukuyan po, wala pa na pong report galing po sa PDRIMO at sa mga MDRR kung may mga nangangailangan po ng rescue.
may mga na-evacuate na po sa mga evacuation center. As of today po, wala pa naman pong ibabalita. Okay, Bombo Jane, Commander, ang aking co-anchor si Bombo Jane, may tanong po dyan. Bombo Jane, itanong mo dyan sa Catanduanes, go ahead. Lieutenant, kumusta naman po ang ating mga rescue personnel, especially mula sa Philippine Coast Guard? Sa mga oras na ito, nagpapatuloy ba ang kanilang rescue operations? Opo, ang mga Coast Guard po ngayon ay nag-iikot sa mga shoreline para tignan po kung may mga kailangan po ng responde at nakakonekta po lahat ng katulad po ng mga ibang agency sa probinsya po ng Catanduanes. Meron po kaming evacuation operation center na nasa capital po. Okay. Base po sa inyong monitoring o nakuhang impormasyon, Lieutenant, may mga naitalabang missing dyan sa inyong area of responsibility? Sa kasalukuyan po, wala po. Alright. Alright, so kumusta naman? Balik sa akin ha, Commander. Yung kuryente po, supply ng tubig. What about that, Commander? Opo, ang kuryente po namin ay nawala na po nung 10:00 po ng gabi kasama po ng mga tubig. Alright, maraming salamat po sa malagang impormasyong ibinahagi nyo sa ating mga tagapakinig viewers nationwide at worldwide. Commander po ng Coast Guard Station Catanduanes, Lieutenant Senior Grade Esperanza Lazaro. At muli, marami pong salamat. Ingat po kayo. God bless po dyan sa mga taga-Virac Catanduanes. Alright. Marami. So yan po, mga kabombo. Una kasi nag-landfall dyan kaninang madaling araw. Pasado alauna itong bagyong si Paeng. Samantala, bago tayo magpatuloy, makikamusta din tayo sa lugar pa rin. Balikan natin itong Western Visayas. Itong lugar po dito ng Iloilo. Makikumusta tayo doon po naman sa mga inililikas at kung meron pa rin dagdag pang mga lugar na itatala ng mga pagbaha. Bombo Radio Iloilo sa mga oras na ito. Kamusta ngayon ang lagay ng panahon na Bombo Radio Iloilo? Sa ngayon, tumila ng ulan dito sa ilang bahagi ng lungsod at lalawigan ng Iloilo. Ngunit may ibang lugar na lubog pa rin sa tubig baha hanggang sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Jane. Sa kabuuan sa buong Panay, ang mga evacuees na inilikas at nasa evacuation centers ngayon na nanatili sa iba't ibang bayan at lalawigan ng Panay ay nasa 2,000 na, umabot na sa mahigit 2,000 at nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang rescue operation dahil as of press time may mga natatanggap pa rin tayong impormasyon na may mga pamilya na natrap sa kanilang mga bahay at hindi pa naaabot ng mga responders dahil nga sa lalim ng tubig baha. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Cindy Ferrer, ang spokesperson ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, sinabi ito ng pinakamalubhang nagtamo ng malalang sitwasyon dahil sa Bagyo Paeng ay ang lalawigan ng Antique. Ayon din kay Cindy Ferrer, may mga naitalaring mga landslides sa iba't ibang bahagi ng Antique, maging dito sa lalawigan ng Iloilo. Dahil sa landslide, yung highway mula Iloilo hanggang Antique, National Highway from Iloilo to Antique ay pansamantalang isinara at inabisuhan ng mga motorista na dumaan muna sa designated na ruta from Iloilo ay dadaan sila sa coastal road sa bayan ng Aninii, Antique papunta sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Antique. And sa ngayon, Bombo Elmar, nasa likod natin, medyo malalim-lalim pa ang tubig dito. Nasa Barangay Kalubihan, Haro tayo, dito sa lungsod ng Iloilo, na kapag umuulan, kahit ordinaryong ulan lang, ay talagang madalas bumabaha dito. And sa ngayon, mamaya ay makakapiling din natin ang isa sa mga opisyal na nasabing barangay. Ngunit sa mga pagkakataong ito, ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ay patuloy pa rin na kino-consolidate ang lahat ng mga data, mga naitatalang mga missing, sapagkat sa Antique may naitalang mga missing, and maging dito sa Iloilo, sa Pasig City in particular, may naitalaring missing. Pakinggan natin ang pahayag ni Cindy Ferrer, ang spokesperson ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Dito sa may Western Visayas, patuloy pa rin po tayong nakakaranas yung mga probinsya natin ng pagbaha. At yung may mga landslide, reported landslide din tayo. Sa ngayon,
probinsya ng Antique na ngayon ang focus din natin dahil nga tumataas na din doon yung baha at hindi na makapenetrate yung ating mga rescuers, but rest assured that when the flood will subside, our rescuers will continue to provide assistance and the rescue sa ating mga pamilya doon na trap sa kanilang bahay. Sa ngayon, Bombo Elmar, makakapiling natin si Barangay Kagawad Felipe Salvalosa ng Barangay Kalubihan na Haro kasi maraming mga residente din dito ang naapektuhan ng pagtaas ng level ng tubig dito sa Dungon Creek. Kung makikita natin sa likod, kagabi hanggang abot sa sa waistline ang level ng tubig baha, ngunit medyo nag-subside na. Kagawad, magandang umaga, live tayo ngayon nationwide, worldwide sa Bombo Radio Philippines. Kagabi nasa 28 kung hindi tayo nagkakamali na mga families ang inilikas natin dito, Kagawad. Oo. Oo, kagabi yung mga umpisa yung mamunog na ulan, yung malakas, yung pagka alas 9 or alas 10 ng gabi, doon maraming evacuation sa barangay hall namin at saka Tanod Outpost at Daycare Center. So, kaginang umaga, mahigit nang binabalikan yung mga bahay nila, masig-uwi na sila pag-subside ng tubig. Sa ngayon, daw mga bawas-bawas ng mga pamilya ngayong umaga, kahit hindi man nila binabayaan yung mga bahay nila. Kasi inalagaan man nila yung may mga hayop at sa may mga gamit. Dito sa Kalubian, pag mag-ulan, amo na yung malaki yung problema namin kasi maraming mababa ay yung aming barangay Katsis. Katsis basis yung barangay namin dito sa Kalubian. Ganun lang ang mga problema namin diri kay prone area ginadiamon sa under kami, malapit kami sa Dungon Creek. Yes. Haro. Sige, maraming salamat Barangay Kagawad Felipe Salvalosa. So ngayon nararamdaman natin na baka umulan ulit dito ito yung kinatatakutan ng mga residente dito kapag medyo umuulan lang kahit hindi siya gaano kalakas, pero inaasahan na tataas ang level ng tubig dito sa Dungon Creek, Bombo Elmar. What about yung pangangailangan, Bomba Ayan, ng mga, at least yung inilikas dyan, yung pagkain at iba pa? Sapat na ba rin ba dyan? Wala bang reklamo dyan? Mga iniaangal nila dyan, Bomba Ayan? Ang Iloilo City Department of Social Welfare and Development Office ay kahapon pa inaihanda na itong mga ibinigay rin na mga family food packs para sa mga inilikas. So sa ngayon, yung mga temporarily nananatili sa evacuation center or sa barangay hall ng Kalubihan Haro, binigyan naman sila ng kanilang pangangailangan. Ngunit ay kaagad namang nakabalik sa kanilang mga bahay nang nagsimula ng mag-subside itong tubig baha, Bomelma. Okay, maraming salamat, Bobo Ayan, sa mga impormasyon na yan mula dyan sa Iloilo. Maraming salamat. Ito si Boa, Hete para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, Concession Roll number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bumbo! Samantala, yung mga nakatutok sa atin dyan na mga local government units, yung mga mahalagang mga critical na mga ahensya, ay pwede po kayong magpaabot ng inyong mga mahalagang impormasyon. At bukas po yung aming Star FM stations, Bombo Radio Station dyan sa inyong mga lugar upang agarang ipaabot doon sa kinaukulan o kaya naman sa mga residente sa inyong lugar yung mga pagkilos po na ginagawa nyo na mahalaga na dapat na malaman sa lalong madaling panahon. So inaulit po natin dyan sa mga local government units, kung meron pa kayong mahalagang mga impormasyon na nais ibahagi kaagad ng mabilisan, ay bukas po yung Star FM stations at Bombo Radio stations nationwide sa panahong itong kalamidad ay dapat ay sama-sama po tayo nagtutulungan, lalo't ay nakasalalay dito yung buhay ng ating mga kababayan. Balikan natin yung Kabikulan. Hindi lamang dyan nakatutok ang Bombo Radio Legazpi sa Catanduanes, kundi inaabangan din itong posibleng epekto ng mga pagbuhos ng ulan sa paligid ng Bulkang Mayon. Ito pagdausdus po ng lahar. Kumusta ngayon ang lagay ng panahon na Bombo Radio Legazpi? Yes, Bombo Elmar, sa mga oras na ito ay patuloy pa rin nga ang pagbuhos ng ulan at hanggang alas 6 kanina ng umaga ay ramdam pa rin ang pagbugto ng hangin na dulot pa rin ito ang bagyong Siparenga. Ito sa bahagi ng Albay, Bombo Elmar, ay patuloy nga yung pagkakalabas na nga dito ng sibot sa kaugnay nitong sinangambakan niya na pagbuhos
ng lahar deposits dahil yan sa patuloy na nararanasang pag-ulan ng Bombo Elmar at nagbabalanga ang ahensya na maaaring magdulot ng volcanic sediment flow kung saan magiging maputik umano. Kaya sinabi ng PDOC sa isang abiso nito na ang malakas na pag-ulan ay maaaring umanong makapagbuo ang non-interrupted lahar sa kababaan niya ng ilog na umaabot sa malapit dito sa bulkan. Apektado naman ang mga lugar sa Bilsi, ang Binaan, Anuling, Barangay Suranay, Manila, Nasarawag, Bulagbuhad, Nasisi, Mabinit, Mataknag at Basod. Babala naman ang hensya sa mga komunidad at lokal na pamahalaan dahil sa panganib na nadala ng bulkan ngayon dahil dito sa Bagyong Paeng. Sa mga oras ng Pagbombo Elmar, sa pinakahuling bulkan natin walang sa Office of Education Physical ay sumali pa sa may 78,000 yung mga evacuees natin na nananatili sa mga evacuation centers. Siguro nagtataka Bombo Elmar yung ating mga kababayan kung bakit ganito kataas yung mga evacuees natin compared doon sa ibang mga lugar sa bansa na talagang nakaranas ng matinding hagupit nitong naturang sama ng panahon. Isa sa mga moto dito sa Bicol Region, Bombo Elmar, lalo na dito sa lalawigan ng Albay, ay ayaw nila na magkakaroon pa ng mga rescue operations. Kaya isa pa lamang na low pressure area itong si Bagyong Paeng ngayon ay nagpatupad na ng mahakbang ang mga local government units dito sa rehiyon kung saan isa sa mga ginawa nila ay ang assessment sa mga lugar sa kanya-kanyang barangay upang malaman kung saan yung mga lugar na karaniwang binabaha, nagkakaroon ng pagguho ng lupa at naapektado nga nitong pinangangambahan natin na pagdos-dos ng lahar deposits. So dahil dyan ay maaga na nakapagpatupad ng preemptive evacuation yung ating mga kababaya o yung ating mga local government officials dito sa bahagi ng Kabikolan. Samantala, Bombo Elmar, mabanggit ko lamang ay dagdag o kumbaga doble-doble yung kalamidad na nangyari dito sa bahagi ng Catanduanes dahil nga sumiklab pa itong sunog sa opisina ng Caritas dito sa Virac sa kasagsagan yan ng pananalasa ng Bagyong Paeng kaninang madaling araw. Sa eksklusibong panayam nga ng Bombo Radyo Legazpi kay Catanduanes Governor Joseph Buboy Cua, itong naturang pasilidad, Bombo Elmar, ay pinaninirahan ito ng mga madre, ng mga pare at ng mga seminarista. So malaking compound din ito, Bombo Elmar, na natupok ng apoy. Sa latest report kanina sa panayam natin kay Governor Cua ay wala pa umanong nakakarating na report kung may nasaktan o may casualty sa naturang sunog dahil nga ay patuloy pa yung pag-apula kaninang madaling araw. How's that, Bombo Elmar? Yes, Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela, may mga lugar ba yan nakapagtala ng mga pagbaha dyan sa lugar ng Albay o Legazpi? Bombo Radyo Legazpi, how's that? Oo, Bombo Elmar, dito sa bahagi ng Legazpi, partikular sa Puting Sapa, dito sa lungsod, ay nakapagtala tayo ng mga pagbaha kanina batay sa pag-iikot-ikot natin, na monitor natin yung ilang mga pagbaha at dito sa bahagi ng Orosite, kung saan nga karaniwan talaga, Bombo Elmar, kahit medyo pag-ulan lang at wala pang bagyo, ay nagkakaroon ng mga pagbaha. Dito naman sa bahagi ng Catanduanes, sa ilang bayan dito, ay nakapagtala rin tayo ng mga pagguho ng lupa. So sa panayam natin kay OCD Bicol spokesperson Grimilnas ay nakapagtala umano ng kabuuan na mahigit 70 na mga pagbaha at landslides dito sa buong Bicol region na yan, Bombo Elmar. Pero karamihan sa mga ito ay mga minor incidents lang naman at sa ulat mula naman sa lalawigan ng Sorsogon, Bombo Elmar, ay passable naman umano yung karamihan sa mga kalsada natin, pero nananatili pa rin na stranded yung libo-libo nating mga kababayan at mga sasakyan sa iba't ibang pantalan dito sa Bicol Region, Bombo Elmar. Yun ang masaklap, ang isa pa sa mga nakakalungkot na parte nitong panahon ng kalamidad. Nagkataon na long weekend, Bombo Radyo Legazpi. Marami ang umuwi dyan sa mga probinsya para magtungo doon sa kanilang mga malsaboy, Todos los Santos. Pero napakarami dyan sa may Matnog, tatawid ng Eastern Visayas. Ang iba dyan patungod ng bahagi ng Mindanao, yung Roro dyan. So ano mangyari yan? Natenga sila ngayon na supposed to be ay hinahabol nila itong long weekend para doon sa kanilang mga mahal sa buhay. Anyway, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Romela, dyan sa Legazpi. Maraming salamat. Yan muna ang latest report mula dito sa lungsod ng Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo!
Nababanggit natin tong Eastern Visayas region. Kumustahin na din natin ang epekto ng lugar dyan sa lugar ng Samar, Leyte at iba pang mga lugar. Bombo Radyo Tacloban. Kumusta ang Tacloban City at iba pang mga lugar dyan sa Region 8?